Ulit-ulit, sir, ha? Happy birthday to you. Happy birthday, Sir Shoki. Game. Happy, happy. Happy birthday. Sabi nga masarap na Happy birthday. Happy birthday. masarap pa. Happy birthday to you. Ay, mukhang badi. Di sir. Naman yun. Ay, to. Ano, sir? Sige nga. May parlor dapat ako eh. Ay. Wala. Source of water mo? Drinking. May taga-igib ako doon. Galing sa bundok. Yung mismo. Smile ka naman yan. Kiss mo na, sir, ano? Sir, lighter. Sir. Pero sa bangko benta. May lighter dito kanina. Sa mga plato. Masik na yung pulutan. Sir, may lighter dito. Yun, lighter yun. Ay, lighter daw. Tabi ko lang ang pag yung mga pangkugas, pangkopeta, lahat. Pag wala bang sapa doon? Gusto ko yung lang yan. Walang sapa? Yung source ng tubig? Ha? Different day. Siguro naman may titigil eh. Uno mo? Ito pa ano yung... Malinito ko rin. May bibig ako. Ano sa dead room? Ano ba? Kapamilya? Kapuso? Hindi ka na lang talaga. Anong trabaho mo doon? 7 days, 24 hours. Ito po kami. Pero, nasa Ito ay oras mo. batas. Basta may alarm ka. Pwede yung matulog anytime. Nasaan siya? Anytime pwede yung matulog. Hindi ka to ng... Diba? Nasa opisina ka na 8 oras ka na trabaho, pero yung dinaanan ka ng tok pare. Itisay mo hindi ko matulog. Wala nang problema. Doon, pag dinaanan ka ng tok, tutulog ka. Nakapag-invest ka na ngayon. Ano ganaganda doon? Yes. Kaya, may gano'n yung trabaho sa kanila. Pero sorry sir, sarado Yung pagtulog mo, hindi talaga totally tulog. No problem. May bukas pa. Mayroon pong isip na trabaho. Bakit? Ano bang meron sa kanya na? Napaka-risky operation. Ano Sir, bang kamusta? meron sa kanya na? Ayos lang. Ganon? Siguro open. Ma-dead air ka ng ilang seconds, million pero pinag-uusapan doon. Gawa ng sponsor. Sir. Advertisement. Kumbaga kaya mawawalan na signal dito dahil mo. Yeah. Ina. Pero mawala ng signal dito after ng minutes. Interruption. Pero automatic man lahat nandun. Sir. Wala ko yung automatic start sa generator. Pwede ka meron wala ka masyadong gagawin. Laging ka lang. Meron na.